Hi mga moms! So nandito tayo ngayon sa Claveria kung saan nakikita mo nyo napakarami po talaga magaganda mga bulaklak dito kasi isa rin to sa mga lugar dito sa Claveria. Ito yung lugar sa Claveria kung saan sikat yung mais kasi marami silang mga taniman ng mais dito. Maliban dyan, meron silang magaganda mga bulaklak. So ayan, naisip ko na mag-uuwi tayo ng bulaklak para pwede nating ipandagdag na para mas maging makulay doon sa Hinaguan Nature Park. So ayun, isa to sa mga nakita ko. Actually ito gusto ko to. Parang feeling ko babagay doon sa mga yung naka semento. Yan, nalito-lito na ako. Sa dami kasi ng mga pwedeng taniman doon. Tsaka alam naman natin napakilig din kasi ni Brenda sa halaman. So maliban diyan, pwede rin natin ilagay sa grotto, di ba? Para na sa ganun mas makulay o kaya maraming bulaklak yung grotto. Sorry ka, tanong natin. Ito kasi ang ganda, tingnan nyo po. O di ba? Imagine nyo pag namukadkad yan, tapos nakahilera siya doon. Di ang ganda-ganda, di ba? Mas colorful, mas bongga. So dito tayo sa kanilang store. Hi po! Good afternoon! Mamili tayo ng mga bulaklak nila. Ay, ito. Magkano po itong red? Ayun din, maganda rin to. Itong red. Ay, ang red na yan. Ano tawag sa bulaklak na to? Red flower. Red flower. Bagyo. Ha? Bagyo. Bagyo. Bakit bagyo? Wala lang, yun lang talaga yung tawag sa kanya. Ito po, yung ganito. Anong tawag dyan? Ha? Millions. Millions flower. Kasi marami siya mamulaklak. Oh. Kumpul-kumpul, bubo. Magkano pa yung ganito? 200. Pwede 150. Jarot! Sabi niya, parang budol to. 200 isa. Talaga ba? Sige, kukuha ako ng 5. Para tapos pararamihin na lang na. Mabilis ba siya mamulaklak? Marami na yan, no? Kaagad. Mga ilang buwan or ilang weeks bago siya mamulaklak? Pag namulaklak yan, tuloy-tuloy na. Hindi ko rin alam kung ilang buwan. Kasi ang alam namin mga 6 months. Ang buhay niya. Tapos pwede Pero mo, tuloy-tuloy na yan siya. pero yung ano niya, yung sanga niya o yung ano niya, Yung stem niya, cut mo lang yung tapos itanim lang ulit na itanim. Okay. O, diba? Para mas maganda, mas marami, mas bong. Sige, ate, pengin po ako ng 5 niyan. Yan. Sana meron din ako makitang ganito dun sa sa Pangasinan kasi gusto ko rin maglagay nun. Yung mga ganito po, ito maganda rin kasi ito, oh. No? Mga pink rose, oh, 'di ba? Ang cute, ang gaganda. Parang feeling ko bagay ito dun sa likod ng sa likod ng Ana-Ana house para pagbukas mo ng cortina at the back, may colorful siya, 'di ba? Yan. Oh, 'di ba, kabog? Oh. Alam niyo na mga moms ha, bibili tayo ng 5. So magkano yung 5, ate? 1,000. Oh, baka naman pwede nyo i-share tong live na to. Huwag nyo namang i-skip yung ads. Para sa ganun makabawi naman tayo. At least nakatulong pa tayo sa nature park, sa farm ni Brenda. Oh, ayan ha, kabog. Oh, ang dami niyan. Yung ito po, mami. Yan. ito. Oo. Ito. Opo. Hindi ba siya kasi nasa lupa. Paano siya Ano lang, magtatanim na lang talaga siya. itatanim? Kasi nasa lupa na siya. Paano po, ano po pwedeng kukuha Yun ng... na lang, yung natutuyo na siya, yun ang itatanim mo. So yun, free na yun, no? Taray! May pa-free tayo dito. Kaya punta kayo dito sa Claveria, tapos punta kayo dito sa gilid. Kasi may store sila rito. So maliban sa mga halaman, meron din sila mga fruits na mga tinitinda. Di ba? Alam niyo na ha, mga ma'am siya, sinasabi ko sa inyo. Ano sa ganun makarami rin si ma'am siya sa atin. Yan, so meron tayong 5 million flowers. Pero 200 each. Hindi na masama. Halika.
Ito mga tanim din nila. Ito yung mga fruits naman nila. So, meron sila mga kamote, saging, pipino, and talong, sayot. Ito yung miracle fruit. Passion fruit. Tinatawag din nila rin itong miracle fruit daw eh. Mas malaki. So, ito yung passion fruit. Ito yung may maliliit na buto na pwedeng gawing juice. This is also healthy. Meron tanim kasi nito yung tito ko sa Pangasinan. Actually, nagtanim din siya dun sa farm ni mama. So, pag lumaki siya. So, ito rin may mga dragon fruit. Magkano pa sa dragon fruit? 150 ang kilo. Ito manggang kalabaw. Oh my God, ang asim dito for sure. Nangangasim na ba kayo mga moms? Nakakatuwa po yung mangga. Mukhang sinabayan niya po ako sa hulma. Magkahulma na ba? Meron pa dyan yung malaki. Malaki. Mangga. Saan? Ito yung Ang tawag dyan? ito yung Florida Mingo. Florida Mingo. Paano karating tayo ng juice? Hindi yan masin. Manamis-namis. Pero ang laki niya ha. Mayroon pa niyang pinakamalaki na binta namin kanina. Okay. Magkano po? Yan ay 180 yung kilo namin. 180 ang kilo kasi lalaki. Pero yung kikita mo yung vlog ni ni Brenda Mitch yung binablog niya. Di ba? So alam mo na te, bumalik tayo rito. Eto sweet corn po ito. Yes. Talaga, yan. So ang dami talaga nila mais dito. Isa rin kasi ito sa isa tong prutas na to talaga sa mga napakalaking bahagi ng kwento ng buhay ni Brenda kasi nung pumunta siya ng Manila, naging mais vendor siya. Actually, mahilig din siya sa mais. Mahilig kami pumapak nito. Yan, tingnan natin. Ligaw. So ito na. It's payback time. Payback time. Bayaran na. Ani, ito. Hello. Marami na to. Marami na tayo pwedeng itanim. Kasi mahaba yun eh. Palambing naman. Tignan mo naman ako ng mga dried pop. Ayan. Ang dami natin pwedeng itanim doon sa likod. So abangan ninyo yung pagtubo nitong mga halaman na to ha. Ito ate, bayad sa 5. Thank you rin po. Tapos magiging ganito siya. Muna. Ayan, bago mamulaklak. Diba? Meron tayong itatanim. So, abangan ninyo yung pag-usbong dito sa likod. Magugulat na si Brenda, may mga ganito na siya. Ayun, ganyan. Yung isang peraso, isang ganito na. Tapos dadami na siya. Okay. So, marami na to. Ito kasi nagadlaglagan to. Kaya dumami na. Kaya tumubo. Okay. So, that's good. Yan. Abangan natin. Mabilis lang din ang buhay niyan. Ganyan na siya. Forever na ito. Ito naman ay malalamit pa. Pagbago na naman. Ang dami. Halika, tatanim na natin. Halika na. Meron akong pasalubong sa'yo. Dagdag mo na to sa collection mo. Brian! Ay, para ma-edit ko na to. Idagdag mo to doon, no? Nabili ko doon sa... Meron niyang binigay sa auntie sa akin eh. Hala. Ayan, nakuha ko lang yan doon, te. Yan yung nag-ibang may pink in yan. Pero yan, purple lang. Kaya nga, Maganda yung akin, pink. mas maganda yung sa kanya. Wala ka ng kwenta, hindi na ako na-surprise. Ang sa kanya maganda yun eh. Mahal man, bili ko dyan. 2.5 Mahal din isa. sa akin. 2.5. Ha? O di wala akong tatanggapin. Bakit ko panilig din naman, mahal bayaran ko talaga. Pamaalala ko lang, hindi ako nanghingi ah. Hindi, ayun, ano yung purple? Ano bang ngalan na nito? Million flowers. Million flowers. Meron naman kang ganyan. Meron nga ganyan binigay ni auntie. Hindi ko alam kung paano nila ginawa to dito. Nawala man uy. Nawala na siya. Nung namatay dito ba? Idagdag mo rin siya kasi pwede yan sa sa grotto. 1.5 sa 500. Saan ba natin ilagay yan? Sa grotto pwede ito kasi dumadami yan. Tapos mabinigay rin siya sa aking mga dry pwedeng itanim sa likod ng A-house. Pandagdag daw. Dry man. Yun na yung parang pinakabuto niya nung bulaklak. Ayun. Magaganda rin siya mga pula. Pandagdag ng color dito sa sa farm. Altea. Hindi ka rin ang... It's DJ.